because he messaged me and I have a screenshot. Nako na screenshot ka, boy! Watching my Filipino husband buying rice in the States. Yes, ano Facebook? Kung lumapit si Bracken, tsaka iba pang mga babae niya, mga bata dyan dito maintindihan. So, Ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo! the first vlogger! Oh my God, sa Pilipinas. Tingin ko si Kong. Kasi mga cancer, ako nga pala si Ferdinand Maselan dahil ako ay naghahanap ng mga masasarap na rekado. Ako ay naglayag sa iba't ibang panig ng mundo upang magdala ng mga memes ngayong linggo na pinadala sa atin. Kaya atin na agad simulan. Yan kay JM. Mga tunay na mga makakata. Makatirin ang singit ng mga makatang to. Kaya wala mga panaginip ko. Sunod. Kape. Isa ko? Ang pagising. Usirisan. Pinakaunang makata na Makate sa buong mundo. Kasi mundo yan. Kaya Pilipinas represent. Diyan ka dapat maging proud. Hindi yun dahil na shout out lang ng isang foreigner. Kali kay Jerome. Pretend this is Facebook in 1521 to 1890. Ito ba yung Spanish colonialization? Kali kay Jerome. Bakit ka malungkot? Kasi makikibaka ka na. Di ba dapat ikaw yung magalak? Na dapat ibubuhis mo iyong buhay. Iyon namang magpapalaya ng ating lupa silakan sa mga manunupil. Tanda doon. Very witty. You have memories to look back with Antonio Pigafetta, Lapu-Lapu, and other. Man. Bonus is real. Hashtag blessed. 1 peso ang pucha. Ang kapal nito sa wallet. Kulit na na to. Normalize wearing black. If you find it funny, black men educate yours. So, at least kita edits, di ba? Balita, mga pasahero sa NAIA Terminal 2 Star Aeroplano di pa na-invento. Ralph, an old picture restaurant. Bakit kahit na restaurant na to, parang buwaba pa rin yung quality? Sa mga babae papuntang Balintawak, matraffic ko, may 2 kabayong nagbangga. Mahirap yan, parang nagbanggaan nag-iiyakan pa yung mga kabayo Kabila sila, update ako. Yep, ito yung Women's Month nila. Nakatawa naman. Rizal status update, feeling love with Josephine Binary. Yan ang tuturay na feeling lucky. Yan ang multilingual na iba't ibang dila rin ang kayang sa salitaan. Iba't ibang lingwahe rin ang kayang gamitin ng kanyang dila, pati ng mga babae na kaya kausap. Ang witty nyo. Battle of Bactan. Mark say. Ano kayo pandemic doon yung plague? JP and Daily Updates. Me with the boys. Inuman lang. FS Philippines. 300 years colonized 7,000 islands to 300k square kilometers of land. Honest reviews. Revolutionaries to many dialects. Meet up location. Lugi naman tayo dyan, pre! Lugi tayo sa eyeball na to. Pero lingwahe naman na sila. Yung mga dialect, galing talaga. Yung sa katarantaduan. Alam mo, susulitin ko na yung mga Enrile memes. Kasi darating ng panahon na, alam mo na, hindi na natin magagamit yan. Puniti ng sedula. Ayan, feature ko na ito dati. Maraming salamat. Just got my haircut. Ito yung mga nag-akit kay Maria Clara. Whoops, spoiler. Well, hindi siya, pero alam mo na yung buhok. Paano kayo nagkaroon ng FB? Ay, gago ka! Pero yan, maganda nga maalala. Kami lang pwede magsabi sa sarili namin na. Parang yung N-word equivalent ng mga maitim na breaking news, Gombordo disbanded na. Nanginig na e-heads. Grab ka, Lesa. Ang hirap siguro magbigay ng review niya, sasabihin mo sa mukha niya. Pangit mo magmaneho ng kabayo. Ang baho ng kabayo mo. Looking for World War II. Yan ang di ba, nauso yung online suntukan. Yan ang mga tunay na mga sundalo. Maangas lang sa internet. Mga kapatid, pa-like and share, gawa ko po. Gagawin nating viral. Siguro mas mabilis na karoon ng, alam mo yun, hindi naman revolution, pero ng galit sa hawak na Espanyol sa atin. Kasi nga, mas importante pa sa mga Espanyol ikalat yung Kristyanismo din sa Pilipinas kaysa alagaan tayo. Kaya kung titignan yung mga sakop ng Portugal, alam ko nagpadala ay yung Espanya, pero yung mga hawak ng Portugal, ng mga colonies. Kasi sabing magandang masakop, pero yung mga colony sila mas advanced kaysa sa atin. BRB. Hey! Shoo! Salamat, Douglas. At flip top magigay para sa parating na laban, Flip top Gomburzo versus Majoha kahit magkakampiyan.
Ano to? Down with my first mas feeling bliss at limasawa? Ano yung limasawa? Di ko get ano context nito. Nahiya ako sa pagka-Pilipino ko. Pero yeah, kaya gusto ko yung mga ganito eh. Alam mo yung mga tao, marami silang alam sa ating history, di ba? Sana maging geto ka-cool ang pagtatalakay ng history sa mga estudyante. Di ba? Gawin yung ganito. Sa ganitong paraan, mas maaalala ng mga bata, syempre, ngayon, ating history para hindi na maulit, di ba? Yan ang isang pinaka-importanting bagay sa pag-aaral ng ating kasaysayan na hindi na maulit ang mga ginagawa sa atin, hindi na tayo bulag sa mga nakaraan. OOTD! Damn! Yeah. Kaya nagiging Makati yung mga Makati eh. Pucha, magaling lang magsalita para manlandi. Dapat talaga iwalay FB. Dapat talaga iwalay ang FB ng mga Kastila. Mga pinagsasasabi nyo sa amin, leche. Ayun, kita mo galing din sa kanila yon. Hayop kayo. Napapaleche tuloy ako. Sino po sasali sa GC? Katipuneros only. Mga Katipunero dyan, makakati. Katipunero. Oh my God. Okay, tigil na natin to. Okay na. Maraming salamat. Napakaganda naman yan. TV. No? Ayoko na. Na-trauma na ako. Ayoko na makita yung mga pangalan na yan. Spanish, American, kahit yung medyo ni-rape tayo ng hapon noon. Pero ito, ayoko na nito. Pinoy Cup to eh. Ito yung kamay ng isang Pilipinong pinagdaanan to sa kasaysayan eh. Naano na ako. Trigger na ako. Hashtag Mark not safe. The sign is very colonial trauma. I love coffee. Ano to? Galing kay Jadem. Oh shit, ba't ka tumatay? Oh, pardon me, madam, but I was just curious as to what you like under those tasteful fabrics you're wearing. Perhaps you could remove them so that I can gaze upon your beautiful skin. Ito rin yung mga Espanyol bago tayo bilhin eh. Eche, mali pa yung ano mo, you're wearing. On to the next one! Katipunero. Okay lang aminin minsan na hindi natin kaya. Pahinga muna kaysa bumigay. Ito rin tayo tinrabaho tayo ng mga Espanyol. Ay, alam mo yung parang ano eh, magkakaroon na lang tayo ng master. Yung ganong klase pa. Marami pang sana mas magandang makakasakop sa atin kung wala tayong choice. Kung di masakop, bakit sila pa eh? Nalala ko yung ganito, pinagod nila tayo. Inuha nila, sinisid nila mga perlas ng ating mga dalaga, ng ating mga lupain. Nungkot, pigati! Hindi ko fake ito eh, kasi plastic yung ano eh. Parang sa mga ano to, sa mga farm o mga design. Oh my God. Ito, ay si Tito Ed! Ay, hindi ibang Ed. Ed Kaluwag. Si ano, yung walang leeg. Ed always asking me for FaceTime. You want to... Oh, ito yung sinasabi ko eh. Ito yung colonial period na naman. Bumabalik na naman eh. Yun, sobrang mukhang Pilipina, di ba talaga? Dalagang Pilipina, yeah. Binili na naman tayo ng magkano ng mga Amerikano. Video call with him to FaceTime. Pakatawa talaga si Ed. Hindi ko alam saan nagsisimula yung ulo niya sa katawan niya. Nung nakita ng Espanya, nakikipaglandian ng mga Amerikano sa atin. So Ed said that he hasn't spoken to you at all, and then now he's saying he can't remember if he spoke to you. I didn't. Wow. That's not true. Oh! Because he already messaged me and I have screenshot. Nako na screenshot ka, boy! We have that Ito, Titi of Paris. Shot. This is what I wanted to read. Nalala ko yung series natin ito. Oh gosh. Can you read that for us, please? I hope all is well. You look amazing. She says thanks. He says, I want to come to the Philippines again to see you if you're open. What is open? The islands! The islands of Rose. Bumubuka ang perlas ni Rose. Wow. Ano sagot? Ano mukha yan? Mukha kang tood. Ito, literal parang nandito yung buong mundo eh. May Indiano, may British, may Amerikano, may kupal, na walang leeg. You just said that you were in communication with her. Let's sit down. Jesus Did he Christ. not just say that? Mga konkistador nag-uusap-usap. Sino ba kasi bibili sa Pilipinas? Naubos na namin dito mga tao, galit na sa amin dahil sa lecheng Jose Rizal na yan, Indio na yan. Galit na sa amin mga Pilipino. Tulungan nyo kami, bilhin nyo sila sa amin, dali. Hardly used. Pero yung di ba parang mabenta ka sa sa Facebook Marketplace. Alam mo lamog na yan. Ano binibenta sa'yo? Lamog na yan. Alam mo naman ang bigat na kamay dito. Did you, say yes or no, did you or did you not just say, I have not spoken to her? Me no speak English. What the? You know what? It's not something to joke about. It is, because this is her. This is who. Mino, dapat ganito tayo nung binili tayo ng mga Amerikano. Minos habla Espanyol. Mali pa kayo pagkakagamit niya. Minos speak English. Pwede na tayo dito pinasok eh. Yung nakakasar eh, mga hindi marunong mag-Tagalog o Bisaya dito sa Pilipinas. Pero tagalan nila dito. Diba? Tell me what about that text? I've not spoken to her. See? You just lied Hey, to listen. everybody right here. Oh, ito yung paawa effect din, no? Sige na, di na ako makahinga pag nakagilid ako sa inyo. Hila ko leg.
Sige na, pagbigyan mo na ako. Lumalandi lang naman ako. Para to sa bansang Amerikano. Liz, what are you thinking right now? I tired of all the lies. Puro kasinungalingan na ibibigyan nila tayo ng kasarinlan. Pero hindi. Kalokohan. Ayoko na. Ano kay Michael, stop ka muna. Anong tigpipisong chichira ang paborito mo? Siyempre lumpia ako. Pucha, sa kamay pa lang, hindi ko malilimutan eh. Parang yung 300 years ng Espanya eh. Queen of Pain yan, hindi Queen of Spain. Nasaan ang tattoo? Ay, tahus nga yung tattoo. Ano yung tattoo? Tahus nga pala yun. Leche. Sunod, mga pinakamamahal kong Indio. Watching my Filipino husband buying rice in the States. Rice is only in the Asian section. Walang sako. The options are few. Wawa talaga. Found more in the Latino section. Hindi pa nga shut the fuck up. He said this was a disgrace. Hey, Nako. Lubayan mo, hindi ka pwedeng pumalo ng sako ng bigas dyan. Ano ba naman yan? Puro mga Amerikana lang. Sako ng Amerikana yung pinapalo. At least hindi mo kailangan mag-watch ng Filipino husband mo na naglalakad sa San Juan Bridge, diba? Mas okay na yun. Mas safe ka na doon. Lieutenant, anong pangalan ng lieutenant na yun? Yung tumira sa Filipino. Grayson ba yun? Hayop. Kalungkutan. Pigati na naman. Ano, balik kay Michael. Yes, ano daw Facebook mo? Facebook ko, may anak na ako eh. Lako po, yari. Pretend this is 1900s. Naghahanap siya ng ano, di ba? MILF. Masyadong matapang na conquistador tong ating nakita. Sunod. O, si Rizza! Hey! Where are you? Hey! Baby, nung lumapit si Bracken, tsaka iba pa mga babae niya. Masyado maraming charisma si Rizal. 8 babae. Siguro kung talaga napakarami mong alam na lengguwahe. Talaga yung dila mo. Talagang maano yan eh. Mapapractice yan na iba't ibang kalamuti sa iyong mga salita. Magpaturo dapat din si Tandang Donna, di ba? Para masabi niya ng maayos at maigi ang kanyang mga saloobin. Para hindi mainis sa mga tao. Yung binigyan ka ng blessing kaso sumobra. Well, dati, mga 1800 siguro, 1900, ito rin talagang halaga ng ating salapi. Pero yun nga, bumaba, di tayo natuto sa ekonomiya. Natalo rin tayo sa swerte dahil yun nga, isipin mo na lang kung tayo mga conquistador, di ba? Isipin mo na lang kung nagkabaliktad. Hanggang isip na lang eh. Pero malay mo, sa future, meron naman tayong mga pangarap. Doon na lang natin ibawi, di ba? Jesus sa bus, ika'y sumakay, di ko alam saan ang biyahe. Woody talaga, oh. Sa bus, ika'y sumakay, hindi ko... Ganito rin dinala si Jesus sa ating mga islands. Gupit binata, sinabi mo sa barbero, pero gupit prail yung alam niya. Bastos! Inagyan. Parang nadaanan ng UFO yung ulo niya, eh, no? Maraming salamat. So, tuloy sabihin. Atos! Sunod, mga bata ngayon, gusto nang magka-jowa kahit 10 years old pa. Kami noon. Pucha. Diba? Mga ano lang. Mga hilig natin. Ito lang dapat yung putukan na ginagawa nyo. Tirahan. Bakit mga getong sound effects tsaka graphics. Patay! Dead. Boy, may RPG. Ito, Valorant pala ito eh. Napakagandang green screen. Pucha, may sniper na Pucha, galing oh. Mga literal na panahon ng 1800s. Sunod! You never knew about Philippines. Philippines is the world's second largest archipelago made up of over 7,100 things you never knew about the Philippines. It has Philippines. the 5th largest coastline in the world. It has the 3rd largest Catholic population, with about 80% of their population being Roman Catholic. The 2nd oldest basketball association is the Philippines Basketball Association. It also is pati the oldest human. The world's largest supplier of nurses. About Just 25% of all the overseas... diba na, sa mga nurse dyan na napilitan maging nurse kahit di naman nila gusto dahil kailangan na nila suportahan ng pamilya at napilitan ng kanilang mga magulang. These nurses working in other countries are native to the Philippines. About 400 million text messages are exchanged daily in Philippines, making it the text capital of the world. Philippine Airlines is Asia's oldest commercial airline. It was the first Southeast Asian country to gain independence after the World War II. When the Filipino flag is upside down, it means the country is at war. The Philippines became the first and only U.S. colony in 1898. Talaga? Pucha, talagang Amerika sa atin, in love. Philippines remained a Spanish colony for over 300 years. Nag-shoutout doon sa ating was named after King Philip II of Spain. Manila has the highest population density in the world, at 119,600 people per square mile. The Philippines has had the highest discovery rate of new species within the last... Napakarami nga ditong species na di ko rin alam.
last 10 years. The world's largest pearl was discovered by a Filipino diver in the Ito ang Palawan gusto Sea. ng mga... The 75-pound pearl is valued at $100 ng mga million. foreigner sa Things you never atin. knew about Mga ating Philippines. perlas Philippines na is the mga... world's second largest archipelago made up of over... the largest utang in the world. Well, lahat naman halos may utang pero malaki din talaga yung sa atin. Ang sarap mo. Ang sarap mo. Ano ba ang parang 1800s version yan? Napakasarap naman ni Binibining Pia. Oh my God. Dali kay Isaiah. 2000 na. Oh my God. Yung itong bag na to. God, ayan yung light. Oh my God, yung torrent. Dito na subukan ng tibay ng isang PC. Warcraft, yung hotkey. Oh my God, yung Garena. Di pa nga ito, bago pa to, di ba? Ano ba yan? Con, SF, yung emo. May ganito, may heart, posible mangyari. Alam ko lang yung sumasayaw eh. Oh my God, yung tattoo. Binili na ako ng tatay ko yun eh. USB na napakarami. Oh, yung mga dating logos. So. Yung mga JJ, yung GM. Pepe yung pinakamalupit. Dito pa to si Senyora. Ito yung mga, yung lahat meron. Yung bands. Hindi na ba to uso ngayon? EA, oh my God, Game House. Insane Aquarium, naalala ko sa PopCap. Game Loft. Ito mga to. Ganito tayo, 12. Mga bata dyan dito maintindihan. So, skip nyo na lang tong part na to. Yan! Yung today, don't feel like doing anything. Y8, friends. Ayun, tumatanda lang ako. Parang feeling ko nasa 1800s. Matandaan na ako. Yung mga nagagalit sa YouTube noon kasi naglalag yung online games. Oo nga, kasi lakas kumain agad ng bandwidth ng YouTube eh. Ngayon parang wala na lang eh, no? Grabe. Roar. PSP na nga nun eh, no? Kasi yung Game Boy. Mas luma pa Game Boy dyan, ilagay mo agad PSP. Pero pwede na. Ito yung Walkman ba yan tawag dyan? Tawag dito, mini something. God, friends for sale. Yahoo Messenger. Iba yung lumang YouTube, oh. Hindi pa cancer ang YouTube. Cancer siya sa ibang paraan. Ayan. Ako ba to, Paulul? Hindi ko alam to. Ano tong pina to? Oh my God. Newgrounds. Lagyan na lang ng ano yan eh. Mga hentai, leche. Feel kong bata ako. Gayahin mo tong siya. Ikaw gayahin mo nga yung si tita. Mayaman si tita, di ba? Pinag-aaral yung anak niya, hindi niya pinapressure. Puro kay gaya-gaya dyan, leche. Ito yung mga panahon talaga ng mga 1900s na huwag nyo na to dalhin, ha? Sa mga magiging anak nyo. Isarain na natin yung generational trauma na dala ng mga ganyan, ha? Magaling. Kaya pala sobrang lamig sa room namin. Galing kay Siu. Kaya pala lamig. Ice Age na to eh. Dito 1800s. Nagpas pa to. Grabe naman. Grabe karton yan. POV dinosaurs after the Ice Age. Nagagaling yung tubig sa loob. Sa iba ako, baka pinaglilinis. Papasok yung tubig. Let's sunod. Ito si Lola nagtampo. Puchang, gulat ako. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Pisting yawa ka. Yung mga matatanda ba nanonood ng video na to? Ayaw nyo sa 1800s, 1900s? Yung malis ka, ayaw rin namin sa inyo. Nagkamali kami sa inyo. Oh my God, Queen of the Pacific, Manila. Yes! Pero nasa silanganan. Quality pala, alam mo, naghahang. Manila, capital and largest city of the Commonwealth of the Philippines, rises on the shore of the bay into which the Spaniards sailed in 1570. Bisaya pala to eh. Manila Bay. Admiral Dewey achieved one of the greatest naval victories in history, the Battle of Manila Bay. Manila Bay. As headquarters for American commercial interests in the Orient, Manila has been transformed from a sleepy Spanish town into a modern city. Wow. Into island ships, serving the archipelago of some 7,000 islands. Pasok kayo ng pasok sa perlas namin eh. The Pasig River that flows through the Pasig center River? of the city. The very clean Pasig River? From the sterns fly both the American and Philippine flags. For why are you over us? This like the missionary position. Someone in Boracay, one on top of you. Bottom boats which are poled through the many canals and waterways of Manila. Ba't pag sinasabi ng Amerikanong kanal ang sosyal, pag sa atin kanal ang baho? Its thatched roof of bamboo or palm. Veritable water gypsies in a climate that is kind to all. Oh, the first pet of Enrile, right there. Old Tondo, home of the Philippine masses. Tondo. Modern Manila, born of American development. And Intramuros, walled city of the Spaniards. Yan yung unang wall. Dito nakakuha yung wall scene eh. At the mouth of the Pasig River, dyan binase. is surrounded by 2.5 miles of walls, which begun in 1590 ngayon puro walls. Bulwarks against invasion. The moat encircling the walls was filled in for sanitary reasons by the Americans, and is today a drill ground, a recreation area, and a golf course.
on the way to Boracay to get that Filipina woman. The Parian Gate is the most notable of the city's 5, which until 1782 lagpas pa to sa 1800s. busy activities isang kotse and dun. colorful traffic. Puro kaleso. Nakakapanibago makita ng walang hawak ng phone nila, no? Iba na talaga eh. Is one of the many places of worship within walled Manila. For the Spaniards converted the Filipinos into the only Christian peoples in the Orient long before the Pilgrims landed at Plymouth Rock. Kita mo, tayo, in talaga yung mas pinrioritize sa mga Espanyol, ikalat yung Kristyanismo dito. Kaysa paigtingin yung ating ekonomiya. I'm sure may nakuha tayo sa kanila, pero alam mo yun, hindi sila yung the best na master na may makukuha tayo. Kung magkakaroon ka lang ng amo, ito yung mga nilalagay tayo sa freezer eh. Train of which is tucked into the front of the belt. Ngayon, mga dalaga, kahit walang suot na Makati sila in person. Quiet McKinley Square is the cathedral, built in Byzantine style a little more than 60 years ago. On the north shore of the Pasig River is Tondo, the oldest and most densely populated quarter. Here the masses live, and here also is the modern business area of the city. In this section are the greatest contrasts. Here's where you get ice picked by the side. Parang binabenta lang tayo eh, no? Pero tayo nasa Facebook Marketplace. In all parts of Tondo is heavy. Ganun yung Amerikano. Look! Buy this from us. Literal na horsepower nasa kanan, no? 1 horsepower. The oldest and still the main business street of Manila is the famed Escolta. A congested narrow thoroughfare 5 blocks long. Ang traffic pa rin noon, yun. Partida kasi may mga hayop sa daan. Ngayon kasi iba na yung hayop sa daan eh. Meron pa rin mga tao hindi marunong gumilid. Walang sidewalk, ay walang ano eh, no? Yung pedestrian lane. Yung buong kalsada yung pedestrian lane. Picture ng picture to. The first vlogger! Oh my God, sa Pilipinas. Nanginig na si Kong. Ay, po, kala ko yung horror, danan. The two-wheeled Caromata and Caratella basta pala eh. are the principal conveyances of the Filipinos. Dati commute. Ngayon parang pupunta ka na lang sa mga amusement park para maka-XP niya. Pucha, dito pa FEU, hindi pa nagiging school. Is the Carabao. There are more than 2.25 million of these patient, hard-working animals in the island. And their slow pace ito yung dating Mercedes eh. Ito mga Toyota sa gilid is appreciated by their easygoing master. The horse-drawn bus still holds an important 2 horsepower! Stronger than the 1. Dalagang Pilipina. Yeah. San Juanico ba yan? The Pasig River is spanned by 4 bridges. Pasig River. Jones Bridge, surmounted by Filipino figures. Wag lang nga San Juan Bridge. Huwag kayong tatawid doon. Delikado. Lalo na pa may Amerikano nagsasalita. Like stories and secret. Ito yung panlaban natin. Baka di na kailangan yung Tramuros. Isipin mo na lang papasok ng mga Espanyol, no? May lumalabas sa mga tikbalang. Takina nyo! Balis kayo dito! Ay, no. Ito sana yung naval fleet natin. Hindi na natin kailangan na kabahan, eh. Sunod! Pucha! Gano'ng katagal sa isang baterya yan? Mukhang manika. Ito nagagawa ng pag-colonial sa atin, eh. Mukhang may, may lahi. Hello. Alam ba niya naging Santo Niño siya? Ginakatakot na ba yun? Sunod! Roberto, ako'y nalulumbay. Wala akong kasama ngayon dito sa aming tahanan. Magtungo ka muna sa batis at maglaban ng pasador. Huwag kang mag-alala, Wilhelmina. Hindi magtaga-tataga. Makakauwi rin ng iyong mga magulang. Papanaog ako riyan at bibiyakin kitang parang kawayan. Samahan mo ako sa isang silid na kay linis kay Inam. Kung gayo'y manood tayo ng lambat, haplit at humilata, di na kamamangha. Alam mo, kahit yung version tayo ng wow, nakakabobo pa rin pakinggan. Napakawalang kwento talaga doon eh. Pero, na talaga. Leche! Sarad! At panguli, Yawa. Derivatives, Yawa kayawa, pagkayawa. Wife of the Visayan god of darkness, sister of the goddess of greed, niece of the god of earthquake in the ancient Visayan epic Inilawod. Demonize. Marami naman talaga dinimonize sa mga Spaniards para may pasok nila ang kanilang Kristyanismo dito sa Pilipinas. Kailangan nilang gawin to. Naintindihan ko, para strategic yan. Pero yan, ikaw na bahala ka nung gusto nyong isipin dyan. So, yun, nandun nagtatapos yun. Nadala pa kayo nung 1500s nung hindi pa uso ang mga memes. Pero ginawa tayong meme na mga Espanyol kasi nga, di ba, paulit-ulit tayong sinasakop para mga memes, paulit-ulit din na ginagawa, binubuo. At doon tatapos yun. Kung gusto nyo pa ng mga gano, with my like, kalat nyo tayo. Parang Kristyanismo, parang pagdala ng mga Espanyol dito. Kalat nyo ating channel. With a like, share sa mga mahilig sumakop nyong friends ng mga dalagang Pilipina at mga at huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa Treaty of Paulul na mamaalam.